the mayor of the Pampanis del Samar, Mayor Benjamin Bell, and his partner is our very own Ate Lorraine Adon. Ito hamon ka sa marliti, may nasayaw ang isisikati, at nagsasayaw hindi binanapirmi, labi na kung nakisi-kisi. Ang hermana, ang nauna, ikadara habog na ni Kapitana, naghipausaan mga bisita, ang kadamong ang iragala. At na haladaw kita, naburong abalis ka pusa na, at ma'inis pabuntaan galat tiruka, upay-upayan kapustura. At na haladaw kita, naburong abalis ka pusa na, at ma'inis pabuntaan galat tiruka, upay-upayan kapustura. Padaman liwat sayaw na lumi-lumi, aminuno kung saan pati, mga sarayawun hasabar lete, ang kurat sa pinakapirmi. Ang hermana, ang nauna, ikadara habog nga ni Kapitana, naghipausaan mga bisita, ang kadabong ang niragala. At na haladaw kita, naburong abalis ka pusa na, at inis pagkuhaan galat tiruka, upay-upayan kapustura. At na haladaw kita, naburong abalis ka pusa na, at inis pagkuhaan galat tiruka, upay-upayan kapustura. Sa marlite, may nasayang ng isisikati, at nagsasayaw hindi binanapirmi, labi na kung nakisi-kisi. Ang hermana, ang nanunguna, itararahabog na ni Kapitana, nanghipausa ang mga bisita, ang kadamong ang iragala. At na haladaw kita, naburong abalis ka pusa na, at inis pabuntaan galat tiruka, upay-upayan. Thank you, Doc Mayor Benji Bell of the Pampanis del Samar, and of course, our very own Lorraine Adon.